Girls, the feeling ninyo kayang bandit. Tapos ito, chill niyo. Ikaw nga ulo, halawang at paubos. I-feel niyo ha, 5 ito ka bandit. Halawang, kitaan niyo, halawang. Abraso, hatiyan. Wala na sa kuha kung asa maray na. Oy, tapos na nga rin ni Jim. Baka rin ni Jim, mga kap. Ate na, okay? First, winner, we have first to our... Tulong ka bukang magdaog! Tulong ka bukang magdaog! Ate Brenda, tapos na. Okay! Here first, the Regine. Ate Brenda, ay wala na alta, wala alta. 5. Regine. Ay, bagbado nga! Ay, ban-ita na nito ginubot ang alawas. Oh, sige, padayon hindi ba? Ay, lagi na lang. Okay, tapos ano, Maria? Tapos na? 5 natin? Okay, second, Ate Mayan Kelton. Okay, go! Nema, go! Ate Denise! Walang sabado! Okay, third! Yubel and Kuya Bench! O sige girls, open na inyo kuan! Kita